Magandang araw sa inyo. It's another lecture para sa Introduction to Robotics at ang topic natin ngayon ay Statics and Dynamics. Okay, let us start for the introduction ng Statics and Dynamics. Ang mga robot ay dinisenyo upang magsagawa ng malawak na hanay ng mga gawain mula sa mga assembly lines ng manufacturing company hanggang sa masanmuot ng mga operasyon sa larangan ng medikal. Upang maunawaan natin kung paano gumagana ang mga robot at paano nito napapanatili ang katatagan at balanse nito habang ginagawa ang mga iba't ibang gawain, mahalagang suriin ang mga prinsipyo ng statics sa robotics. So dito, para maintindihan mo yung difference between statics and dynamics, ang statics, ito yung estado ng robot mo kapag nasa at-rest siya o hindi siya gumagalaw. Ang dynamics naman, ito naman yung estado ng robot mo kapag gumagalaw na siya. So sa mga later part nitong topic na ito, tatalakayin natin ano ba yung mga factors na nakaka-apekto, okay? Kapag yung robot mo ay nasa at-rest, at ano din yung mga factors na nakaka-apekto kapag yung robot mo naman ay gumagalaw. Okay? Ang robot statics ay bumubuo ng pundasyon para sa tiyak na katatagan at balanse sa mga robotic system. Sa pamamagitan ng maingat na konsiderasyon sa center of mass, base ng support, panlabas at panloob na pwersa, ang mga engineers ay maaaring magdisenyo at makontrol ng mga robot na may kakayang mapanatili ang equilibrium sa panahon ng kanilang operasyon. Ang pag-unawa sa statics sa robotics ay mahalaga para sa paglikha ng ligtas at mahusay ng mga robotic system na maaaring magsagawa ng magkakaibang hanay ng mga gawain na may katumpakan at katatagan. Now, let us define statics. Ang statics sa robotics ay tumatalakay sa pag-aaral ng mga pwersa at torque na nakakapekto sa robot equilibrium. O sa madaling salita, kapag ang robot ay hindi gumagalaw o nasa at-rest, ito ay pagsusuri sa balanse at katatagan ng iba't ibang bahagi ng robot upang matiyak na ang robot ay nananatiling nakatigil o nasa at-rest at hindi matumba sa panahon ng operasyon nito. Now, let us discuss concepts in robot statics. So, ito yung mga factors, okay, na kailangan mong i-consider para sa statics ng isang robot. So, ang una na dito ay center of mass. So, ang center of mass ng isang robot ay ang points kung saan ang buong mass ng robot ay nakakonsentrated. Ibig sabihin, lahat ng bigat ng bawat component ng robot ay dun sa location na yun nakasentro o sumasalo ng buong bigat nito. Ang pag-unawa sa lokasyon ng center of mass ay mahalaga sa pagtukoy ng katatagan ng robot. Kung ang center of mass ay matatagpuan sa loob ng base ng suporta, ang robot ay magiging matatag. Kung hindi naman, maaari itong tumaob. Okay? Okay, para mas maintindihan mo ang center of mass, okay? Yung mga iba-ibang bigat ng component ng robot mo, okay? Nilolocate mo kung saan yung pinakasentro na kung saan magbabalanse lahat 'yon, okay? So may formula lang ginagamit sa physics, okay? Meron kang x at saka y axis na points, okay? At ang formula niyan, okay? Summation, okay, ng mass, okay, ng bawat component, okay, times ng, okay, nung pinaka-location ng mass na yon sa x-axis over nung pinaka-total mass. Okay, ganun ang pag-compute nung pinaka-coordinate sa x-axis, okay, para malocate mo yung center of mass. Tapos sa y naman, ganun din ulit ang formula mo. Summation ulit ng mass nung bawat component, doon ka naman titingin kung saan nakolocate yung mass na yun sa y-axis naman niya. Tapos i-divide mo naman yan doon sa pinaka-total mass para malocate mo saan yung pinaka-location, okay, ng pinaka-center of mass na yun sa y-coordinate system niya. Okay? Yun ang ibig sabihin ng center of mass. Okay? So yan, kinocompute natin yan para yung pinaka-robot mo, okay, ay balanse. Okay, kapag naglakad siya o kaya nasa at-rest siya, hindi siya matutumba. Nakabalanse yung pinaka-robot mo kasi na-locate mo yung pinaka-center of mass. Okay? Okay, another is para mas lalo mong maintindihan, kunyari meron ka isang kahoy, okay, ganyan. Tapos, nilagyan mo ng iba-ibang bigat ng bato, yung pinakakahoy na yan. Okay? Yan.
So, gagamitin mo yung formula na yan, okay, para malocate mo saan yung pinakasentro ng mass para kapag nilagyan ko siya ng stick dito, malalaman ko siya kung saan nakabalanse, okay, itong buong kahoy na ito kapag nilagay mo yung iba-ibang bigat ng bato na yun, okay. Parang nung bata ka, naglalaro ka ng plato, okay, tapos sinahanap mo yung pinakasentro niya para mabalanse mo siya at hindi bumagsak yung pinaka-plato na yun doon sa stick na pagpapatungan niya. Yun ang ibig sabihin ng center of mass. Okay? So, another to consider para sa robot statics ay base of support. So, ang base ng suporta ng isang robot ay tumutukoy sa lokasyon na nakocover ng base nito na in contact sa ground or surface na pinagtatayuan nito. Ang isang malawak na base ng suporta ay nagbibigay ng higit na katatagan dahil binabawasan nito ang posibilidad na tumagilid ang robot. Okay? So, dito sa base of support para sa robotic statics natin, pag mas malaki yung base ng pinaka-robot mo, mas stable siya. Okay? So, kapag niliitan mo yung pinaka-base niya, mas lalong malaki yung chance na umuga ito at hindi maging balanse. Okay? Kaya pinag-aaralan natin yun kasi kailangan kapag gumalaw yung robot na yun o nasa at rest yung robot na yun na wala siyang ginagawa, dapat hindi siya umuga. Okay, dapat balanse yung pinakabigat na daladala ng mga robotic arm na yan kapag nakakabit siya dun sa pinaka base ng support. Okay? So, another to consider is external force. So, ang mga external force na nakaka-apekto sa robot tulad ng gravity, friction at mga applied loads ay dapat i-consider sa pag-aaral ng statics ng robotics. Ang mga pwersang ito ay nakaka-apekto sa equilibrium ng robot at kailangan maingat at tama ang calculation nito upang matiyak ang katatagan ng isang robot. So dito, para mas lalo mong maintindihan ng external forces, okay, kunyari, yung isang robotic arm mo na yan, okay, ipinatong mo sa isang ground, okay, tapos biglang lumulubog yung pinaka robotic arm na yan na pinagpatungan mo dun sa ground na yun dahil dun sa epekto ng force of gravity. So yun, isang epekto yung para sa statics ng robotics kasi parang hindi stable yung pagkakalagay ng pinaka-robotic arm na yun sa pinaka-ground niya. Okay, another is friction. Kunyari, nilagay mo yung robotic arm na yan sa very smooth na surface at nadudulas, okay, yung pinaka-robotic arm na yan. That is another factor, okay, na pwedeng maka-apekto sa equilibrium ng pinaka-robot mo na yun. Okay, another is, kapag kunwari yung masyadong mabigat yung load na binuhat nitong robotic arm mo na to na makaka-apekto dun sa stability ng pinaka-robot mo. That is another factor na tinitignan para sa statics ng robotics. Ang ibig sabihin kasi ng equilibrium, okay, ibig sabihin, lahat ng pwersa dun sa loob ng robotic arm na yun ay equal, okay, pantay-pantay sila. Kapag hindi gumagalaw yan, ibig sabihin balanse yung mga pwersa sa loob ng pinaka-robotic arm na yan. Okay? So, another to consider is internal forces and torques. Ang mga internal force at mga torque sa loob ng mga joints at mga components ng isang robot ay gumaganap sa isang critical na papel sa pagpapanatili ng equilibrium. Ang pag-unawa sa mga internal forces na ito ay mahalaga para sa pagdidisenyo at pagkontrol sa mga paggalaw ng isang robot. So dito, para mas lalo mong maintindihan ng internal forces and torque, ang tinitignan dito ay yung mga joints at mga component na nakakabit dun sa joints na yun. Okay, katulad ng tripod robot at saka biped robot. Ibig sabihin, kung itong mga robot na to ay naka-stand still, okay, nakatayo lang at nasa at rest, kapag hindi maganda ang pagkaka-incorporate ng joint na yun, the tendency is hindi makakatayo ng maayos yung pinaka-robot na yun. Okay? Kasi mahina yung pinaka-connection ng joints dun sa mga links ng robot na yun. Okay, yun ang ibig sabihin ng internal force at mga torque na yan. So, parang sa tao, kapag kunaring mahina yung joints ng isang paa mo, hindi ka makatayo ng maayos. Okay? So, yun yung ibig sabihin kasi may mga internal na pwersa, okay, dun sa loob ng joints na yun na nakaka-apekto para sa stability, okay, ng robot na yan. Okay?
Okay, let us discuss the application of robot statics. Ang pag-unawa sa robot statics ay mahalaga sa iba't ibang mga aplikasyon kabilang ang industrial robotics. Ang robot statics ay nakakatulong sa pagtiyak ng katatagan at balanse ng mga robotic arms sa mga manufacturing processes. Another is para sa mga mobile robotics. Nakakatulong ang robot statics sa pagdidisenyo ng mga robot na may gulong o mga paa para sa mga gawain sa pag-navigate at pagmamanipula. Another is sa humanoid robotics. Nakakatulong ang robot statics sa pagsusuri ng equilibrium ng mga humanoid robot upang gayahin ang mga paggalaw tulad ng tao at pakikipag-ugnayan nito sa tao. Ngayon naman ay talakayin natin ang dynamics. Ang dynamics sa robotics ay isang multifaceted field na sumasaklaw sa pag-aaral ng paggalaw, pwersa at enerhiya sa loob ng robotic system. Ang pag-unawa sa robot dynamics ay mahalaga para sa pagdidisenyo ng mga robot na maaaring gumalaw ng mahusay, magsagawa ng mga komplikadong gawain at makipag-ugnayan sa environment na ginagalawan nito. Ang robot dynamics ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagsulong ng mga kakayahan ng mga robotic system sa pamamagitan ng komprehensibong pag-unawa sa mga pwersa, galaw at pakikipag-ugnayan ng enerhiya sa loob ng mga robot, maaaring bumuo ang mga engineers ng mga sopistikado at adaptive na robotic platform na maaaring maging mahusay sa malawak na hanay ng mga gawain mula sa industrial na automation hanggang sa pangangalagang pangkalusugan at higit pa. Ang pag-unawa at paggamit ng robot dynamics ay mahalaga para ma-unlock ang buong potensyal ng robotics technology na nagbibigay daan sa mga robot na mag-navigate sa mga uncertain at dynamic environments at makipag-ugnayan sa mga bagay at tao at sa huli ay mapabuti ang ating buhay sa maraming paraan. Ngayon naman ay talakayin natin yung key concept in robot dynamics. Ito yung mga factors na dapat natin i-consider para sa dynamics ng isang robot. So ang una na dito ay kinematics versus dynamics. Ang kinematics ay nakatuon sa paggalaw ng mga robot nang hindi sinasaalang-alang ang mga pwersang nagdudulot sa paggalaw nito. Samantala, ang dynamics naman nakatuon nito sa mga pwersa at torque na nakaka-impluensya sa paggalaw ng isang robot. That is the difference between the two. Yung isa na pinag-aralan natin sa naunang chapter, ang kinematics, kinakarakterize mo lang yung pinaka-movement ng pinaka-object mo na hindi mo tinitingnan kung ano yung nagpagalaw dito. Pagdating naman sa dynamics, tinitingnan mo yung pinaka-pwersa, okay, na nagpagalaw dun sa isang bagay na yon. Okay, yun yung difference ng dalawa. So, nagbibigay ang dynamics ng mas malalim na pag-unawa sa kung paano nakikipag-ugnayan ang mga robot sa kanilang kapaligiran at kung paano sila tumutugon sa mga panlabas na stimuli o mga bagay na nakaka-apekto dito. So another to consider is the Newton-Euler equation. Ang Newton-Euler equation ay bumubuo ng batayan para sa pagsusuri ng dynamics ng mga robotic system. Inuugnay ng mga equation na ito ang mga pwersa at torque na nakaka-apekto sa isang robot dahil sa linear at angular acceleration nito na nagbibigay ng balangkas para sa pag-unawa sa dynamic behavior ng isang robot o paano nakaka-apekto ang mga pwersa na ito sa paggalaw ng isang robot. Okay? So another to consider is the inertial properties. Ang pag-unawa sa mga inertial na katangian ng isang robot kabilang ang mass distribution nito at mga moments of inertia ay mahalaga para sa pag-predict kung paano tutugon ng robot sa panlabas na pwersa at torque. Ang katangian ito ay direktang nakaka-apekto sa dynamic na pag-uugali ng isang robot at gumaganap ng isang mahalagang papel sa kabuuang paggalaw ng isang robotic system. So para mas lalo mong maintindihan, ang inertia ay ang likas na property ng isang bagay kung saan ito ay sumasalungat sa anumang pwersa na magdudulot ng pagbabago sa paggalaw nito. Ang isang bagay na nasa at rest at isang bagay na gumagalaw ay parehong sumasalungat sa mga pwersa na maaaring magdulot ng acceleration. Ang inertia ng isang bagay ay maaaring masukat sa pamamagitan ng mass nito kung saan ito ang responsable sa pag-resist kapag may pwersang ibinigay dito o sa pamamagitan ng moment of inertia nito sa isang tukoy na axis na sumusukat sa pwersa na nagre-resist dito dahil sa torque sa parehong axis. Okay?
So, para mas maintindihan mo anong ibig sabihin ng inertia, kunyari, ikaw ay nakasakay doon sa isang bus na gumagalaw, okay, na umaandar, okay? Tapos, lumalakad ka doon sa bus na yun para makahanap ng bangko na uupuan mo. So, para hindi ka dumaos doon, ang ginagawa mo, nag-a-apply ka ng pwersa na opposing doon sa pwersa na ina-apply ng bus habang gumagalaw siya, kaya hindi ka dumadaos doon. Ang tawag mo doon sa pwersang ina-apply mo na yun ay inertia. Okay? So, another to consider is external forces and torques. So, kasama sa robot dynamics ang pagsusuri sa mga epekto ng mga panlabas na pwersa tulad ng friction, gravity, at inilapat ng mga load sa paggalaw ng robot. So, sa pamamagitan ng pagsaalang-alang sa mga pwersang ito, maaaring i-optimize ng mga engineer sa mga strategy sa pagkontrol ng isang robot upang matiyak ang tumpak at matatag na paggalaw nito. So, ang torque ay isang pwersa na gumagawa o may posibilidad na makagawa ng pag-ikot o pamamaluktot o torsion. So, para mas lalo mong maintindihan paano nakaka-apekto yung external forces and torques na yan sa dynamics ng robot, okay? Kunyari, yung isang robot mo, okay, naglalakad dun sa very smooth na surface, okay? So, the tendency is kapag hindi maganda yung footwork design ng robot mo, madudulas siya o magkakaroon, mag-i-slip siya dun sa pinaka nilalakaran niya na yun kasi hindi maganda yung pinaka footwork design kasi yung friction ng pinaka sahig ay nakaka-apekto dun sa pinaka movement ng robot mo. So, isa yun na tinitingnan kasi external force yun. Another one is, kunyari, masyadong mainit yung pinaka-environment na ginagalawan ng robot mo na yun. Tapos, yung mga bakal na ginamit mo para sa mga links ng robot na yun ay madaling lumambot, okay? At kaya kapag nagmo-move yung robot mo, okay, parang bumabaluktot yung mga bakal na yun, okay? Kaya masyadong malaki yung pinaka-pwersang natatanggap ng robot mo kapag gumagalaw siya, kaya yung mga links niya, okay, ay nagkakaroon ng pamamaluktot. Okay, so isang epekto din yun na tinitignan para sa movement ng isang robot. Okay? So dito, kailangan mo i-consider maigi itong pinaka-factor na ito kasi kapag hindi maganda yung pinaka-design ng robot dynamics mo, pwedeng ma-deform, okay, yung mga components ng isang robot mo, yung mga bakal na bumubuo dito, okay, yung mga links at mga joints nito. Okay? So, the last one to consider para sa robot dynamics ay ang control and trajectory planning. Ang dynamic analysis ay nagbibigay daan sa pagbuo ng mga advanced na algorithm ng control at mga strategies sa pagpaplano ng trajectory. So, sa pamamagitan ng pagsasama ng dynamics sa disenyo ng mga control system, ang mga robot ay maaaring magpakita ng tumpak at maliksi na paggalaw, nagpapahintulot sa kanila na mag-navigate sa mga komplikadong kapaligiran at makipag-ugnayan sa mga bagay ng epektibo. So, para maintindihan mong control and trajectory planning, kapag maganda yung pinaka-dynamic design ng isang robot mo, madali niyang magagawa yung pinaka-trabaho niya habang gumagalaw ito. Kunwari, sabihin natin yung pinaka-robot na yun ay papapanikin mo sa isang rough terrain, okay? So, kapag maganda yung pinaka-design ng pinaka-robot na yun, okay, madali niyang ma-conquer, okay, yung mga rough terrain na yun na dadaanan niya. Kasi, na-consider mo yung mga variables na dapat mong tignan para hindi ito mawala sa balanse kapag ito ay gumagalaw doon sa rough terrain na yun. Okay? Now, let us discuss the application of robot dynamics. Ang mga prinsipyo ng robot dynamics ay nakakatulong ng mas malawak sa aplikasyon sa iba't ibang larangan tulad sa robotic manipulation. Ang robot dynamics ay nakakatulong sa pag-unawa sa dynamics ng paghawak at pagmamanipula ng end effector. Napapahusay nito ang dexterity at precision ng mga robotic hands or end effector. Another is sa mobile robotics. Tumutulong ang robot dynamics sa pagsusuri sa dynamic na katatagan ng mga
mga robot na may gulong, may paa at mga lumilipad na robot. Na-optimize dito ang mga kakayahan sa pag-navigate at paggalaw ng isang robot. And lastly, sa human-robot interaction, tumutulong ang robot dynamics sa pag-incorporate ng dynamic modeling para sa ligtas at natural na pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga robot at tao sa mga collaborative na kapaligiran. So I guess that's it. Sana marami kayong natutunan. See you again sa susunod na lecture ng Introduction to Robotics. Until next time, bye-bye!